If any one of you wants to be my follower, Kung ang sino man sa iyo ang nagnanais na maging tagasunod ko, Kung kinsa man sa inyo ang gusto nga mahimong akong sumusunod, you must turn from your selfish ways. dapat ninyong talikuran ang inyong mga sarili. kinahanglan ninyo talikdan ang inyong kaugalingon. Take up your cross Salin ang cross Pagpasaanon ang iyong cross. and follow me. at sumunod sa Ug akin. musunod ka na ako. This night, At ngayong gabi, Ug karong gabi una, I have prepared 2 points in this topic about the commitment to serve God. Ganda ako ng 2 punto sa mga paksang ito tungkol sa pangako na maglingkod sa Diyos. ako naganda mo duha ka puntos may tungod ani nga tema sa pagpanaad sa pagsunod sa Ginoo. The first point is denying ourselves. Ang unang punto ay ang pagtalikod sa ating sarili. Ang una nga puntos ang pagtalikod sa atong kaugalingon. Why did Jesus told us that we must? Bakit sinabi sa atin ni Jesus na dapat? Nganong miingon man si Jesus sa kinahanglan? Do you know what word must is? Alam niyo ba kung ano ang salitang dapat? Nasayod ba kamo kung sang pulong kinahanglan? Must is the word exactly. Ang dapat ay eksaktong salita. Ang kinahanglan na sa kapulong nga hako mo insakto. Like should, Katulad ng kailangan Sama sa kinahanglan, it should be, o talagang ang kailangan kinahanglan bagyod or it must o be. dapat. o dapat bagyod. Because it's hard following Christ in our own. Dahil mahirap ang sumunod kay Kristo kung sa sarili lang natin. Tungod kay lisod ang mosunod kay Kristo kung sa ato kinaugalingon. Ourself is the selfish right. Ang ating sarili ay napakamakasarili, di po Ang atong ba? kaugalingon adunay pagkakog, di ba? Who once are willing to kneel in the cross to save me? Sino ba dito ang handang magpapako sa krus upang iligtas tayo? Ako. Kinsa ba dinhi ang anda magpalansang sa krus para matubos ang akong mga sala? Anyone? Sino ba dito? Kinsa ba dinhi? No one will do that because we're too selfish. Walang makakagawa ng bagay na ito dahil tayong lahat ay makasarili. Wala, di ba? Tungod kay kitang tanan adunay pagkakog. We don't want to suffer like what Jesus did at the cross. Ayaw nating magkusa katulad ng ginawa ni Jesus sa krus. Dili ta gusto og mga pagantos sama sa gibuhat sa Ginoo sa krus. That's why Jesus told in His Word that we must turn from our selfish ways. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanyang mga salita na dapat nating talikuran ang ating makasariling Maong paraan. miingon si Jesus sa iyang pulong nga dapat kinahanglan nato talikdan ang atong kaugalingon. And the second point is take up our cross. At ang pangalawang punto ay ang pagpapasaan ng ating cross. Ang ikaduha nga puntos ang pagpasaan sa atong cross. When we look back and see what Jesus told in His when we look back and see what Jesus did at the cross, Kung titingnan natin ang ginawa ni Jesus sa krus, Kung atong tanawon ang gibuhat sa Ginoo sa krus, the cross symbolizing hardship, ang krus ay nagsisimbolo ng paghihirap, ang krus nagsimbolo sa kalisdanan, trouble, kabuluhan, kasamok, and suffering. at pagdurusa. ag pagantos. When we commit to serve God, Kung tayo'y mangako na maglingkod sa Diyos, Kung kita manaad sa pagsunod sa Ginoo, we need to face sin like Him. kailangan nating harapin katulad ng ginawa ni Jesus. kinahanglan nato atubangon sama sa gibuhat sa Dios. But we must be grateful as Paul said at 1 Corinthians chapter 13 verse 13. Ngunit kailangan nating magalak katulad ng sinabi ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 10 versikulo 13. Apan kita maglipay sama sa ingon ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13. And I encourage everyone here At hinihimo ko ang lahat ng nandito. Ug ako ginaawag ang niya karon as Father promised to all of us for the Son and of Man will come with His angels and with the glory in His Father. Katulad ng pangako ng Ama sa ating lahat na ang kanyang anak ay darating kasama ang kanyang mga anghel na magdadala ng kaluwalhatian ng Ama. sama nga ang amahan misaad nga ang iyang anak kauban sa iyang mga anghel nga magdala kadungganan sa amahan. And will judge all people according to their deeds. At hahatol sa lahat ng tao ayon sa kanilang gawa o nagawa. Ug muhukom sa tanang binuhatan sa tao. So brothers and sisters, Kaya't mga kapatid, Busa mga igsoon, we will reap what we plant. tayo'y aani kung ano man ang ating itinanim. kung unsa atong gitanom mausab ang atong anihon. Good evening. God bless. God bless to all of us, and all the glory and honor
Him. Good evening once again. Thank you.